Dagat. Dagat. Dagat ng Kaputian. Papunta ng Kaputian. Talikod, talikod. Talikod sa English, lubak. Opo. Time check 6:22 minutes. Malapit na kayo muli. Samal. Sa bars na kami. Motor. Oh, sorry. Sasakay na kami guys sa bangka. May kamay lang nang ikuha. Motor guys. Tao.
Okay, Ito ni Alin ang video ba? andito na po kami ngayon sa Isla RETA sa Talikod Island. Thailand. Sa YouTube, di ba? Talikod, I-post YouTube. Thailand. I-post niya, gitag ni Alin sa kuha. Medyo maulan ngayon guys. Ito mga katropa ko guys, oh, mga makukulit. Mahirap ilabas ng motor guys. Di mabalik. Cut ng ilong. Drone sir. Ako sama din eh. Namin sa Aparte sa Talikod. Sir, babot ang drone mo dito. Abot, mapuy-dugay natin kuha. Dugay na abot, nga dugay po nakuha. Dito siya natagiyan eh. Gusto mo igisod lang. Lakpo ni nung kaldi ka managarilyo. Ayun lang. Sige, kana kita sa tumot. Sige. 1, 2, 3, smile. Ano sila guys? Picture sila. Sama. Dito kami sa Samal na ngayon. Bago lang kami dumating guys. Oo. Press karon no, drop ta dire nya. Sakay na punta ni. Paakyat kami sa second floor sa boarding house. Sige, mabri ma. Mabri ay kanang nay duha gud ka buok nga nay bulak-bulak. Anong lugar na to dito? Guys, nasa Barangay Kugong kami guys. Sitio Calzada, Barangay Kugong. Kitang-kita ang turel dito guys. Yun ang turel guys. Then Santa Cruz. Danggit. Naroon sa ano? Danggit. Ay sa tapay. Ha? Guys, 9:58. Check time. Ayo. Ayo. Sakay kami ng bangka ngayon. Tapos papunta kami doon. Sa laot. Sarap liguan ng dagat dito. Super linis, puti ang buhangin. Hey guys, sabayan natin sila mag-assemble sa pam. Matina sa review dito mo. Ay dire kas tumoy boss, ikaw ang kuan ba? Liko-liko yung mutong. 1, 2, 3, go. Okay. Alsa dala tulak. Sabi kaya ka boss. Koda. Pwede na piyungan. Nagsara ba ya? Pag liko niya, naman masakay tag-jeep. Wala na. Dahil magsundo, unsa ba di? Ay, life jacket ka. Nag-isip ko. Adik ako mga kauban. Lami ang tubig oy. Lami pag swimming pool sir. Gwapo kay bay. Ako dolan, pagkamani mo lan. Ay, dito bangka ko.
Sa kabidyo ko nga pala, may nakita kong dugong na napunta sa buhangin. Medyo may kaedaran ng dugong na yun, medyo matanda na yun. Boss, pwede magtanong boss, anong ginagawa nyo dito boss? Dito kami para masaksihan do yung tinatawag nila na sikibol. Nahanap namin yung sikibol. Napapalitaan. Taga saan din kayo boss? Taga Davao lang kami. Nasyalan na namin yung ano dito. May mga magandang spot do dito. Naki-birthday kami dito. Naimbitahan kami ng kasama namin sa work. Birthday ng anak. Guys, dito yung another spot na pinuntahan namin dito sa Thailand. Ito yung mangrove area nila. Ito daw yung mga alimango. Tara, tingnan natin. Ingat lang tayo guys, nilalakaran natin guys kasi kita niyan. Yan. Puro mga tusok-tusok. Patong mo na yun. Tanggalin mo yung vibration niya, baka may magtawag, mag-vibrate na diretso sa tubig. Starfish guys. Selfie sa starfish. Dito sa nilalakaran ko, ang daming starfish dito. Ingat, meron din mga sea urchin. Kasi pag natinig ka ng sea urchin, talagang hindi ka lang maluha, mapaiyak ka pa. Patong mo na yun. Tanggalin mo yung vibration niya, baka may magtawag, mag-vibrate na diretso sa tubig. Heavy crab. Yan yung mahaba. Sarap niyo yung kilawin nyo. Slicing Batman yan. Bat lang pala yan. Ayan. Ano mo sabi? Pugol mo sir? Siyasa. Ano mo sabi mo sa ride natin ba? Ano Kapoy. Kapoy nga lamig. Kuko Martin sir sa talikod. Ano sabi mo si? Kapoy, pre-enjoy.